Hi, good morning. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng bacon in the microwave na mabilis siya. Wala ka ng hindi ka na gumamit ng ng kawali. Ito na siya. Yung bacon, mabibili mo siya sa mga market, farmers market sa yung lugar kasi nandito ako sa US. So ito, bibili kami sa Walmart. Yun, mag-grocery kami every week para, bumili ng aming, pagkain na lulutuin. So, ito yon. Ito yung bacon na mabibili mo. Tapos, ito lang. Gamit mo yung paper towel mo. Ito yun. Paper towel. Yun. Tapos, lagay mo yon sa plate mo. Ito yung plate na ginagamit ko. So, tapos, yan, may plate ka. Ito, lagay mo sa top ng plate mo. Tapos, ito na yon. Yun, may paper towel na sa ilalim. So, i-arrange mo lang yung bacon sa plate na may paper towel. So, apat yung na fit sa plate ko. So, tapos i-cover mo siya ng ng paper towel. Kasi pag pinapasok mo na siya sa microwave, magtatalsika na yung oil niya. So, ito. Pasok natin sa microwave. So, 2 minutes pag yung microwave mo high siya 100%. Malaking microwave. Try mo siya lang. Yun, nakaluto na ko dito. Yun ang niluto ko ng mabilisan. Hindi na gumagamit ng kawali. So, lagay ko siya sa 2 minutes and 30 seconds. So, niluluto na yan siya. So, tingnan natin. So, ito naman, yung English muffin. So, breakfast. Kung gusto mo ng bread, pwede ka rin gagamit ng toast. Ito, English muffin. Muffin bread. Kung magto-toast ka ng bread, lagay mo na siya sa toaster. Yung butter ko dyan. Yung nagpa-pop na yung bread. Ganun na siya. Pero gusto ng husband ko yung medyo crunchy siya.
check na natin yung bacon. Ready na siya. Tingnan na natin kung ready na yung bacon. Oh. Ipakita ko sa inyo yung bacon. Yun. Ready na siya. Medyo crunchy na siya. Yun. Mabilis lang, di ba? Sunny side up eggs. Lagay mo lang yung bacon dyan. Pile ko siya yung bacon. Dalawang bacon. Yung bread mo, yun. Ito-toast ko sa bread toaster. Siya. Yun, yung butter. Isang top. Lagyan mo ng butter yung bread. Pwede din pandesal sa atin. Pwede din sliced bread. Pwede din. Sa toast mo, lagyan mo ng butter. Pwede din margarine. Siya ng butter. Spread mo lang yung butter. Ready na yung breakfast. Kung nagustuhan nyo yung video na to, please subscribe. Thank you.